Game Trigger PH. Yo, what's up sa inyo mga viewers? Sino namang bagong tricks and tutorial na naman ang gagawin natin ngayong araw na ito. So kung bago lang po kayo sa YouTube channel ko, ay maaari na kayong mag-subscribe at hit nyo na rin po ang bell button para ma-notify po kayo sa mga bago kong mga tricks at mga tutorial videos. So mga viewers, magre-recover tayo ngayon ng mga deleted photos sa pamamagitan lamang ng application na to na ni-request ni Roda. Shoutout po sa iyo. So mga ka-viewers, kung gusto nyo po magpa-request ng mga ganitong tricks and tutorial videos, just comment down below lamang po. Para po sa next video ay kayo naman ang ma-shoutout at magawan ko ng mga tricks, videos na i-upload ko sa YouTube channel ko. So mga ka-viewers, first step po na gagawin natin ngayon is punta po muna tayo sa camera. So halimbawa, pipicturan ko tong notebook na to at napicturan ko na po siya mga ka-viewers. Tapos next naman po ay punta naman tayo ng gallery. So, nasa gallery po siya mga ka-viewers. At eto na po siya mga ka-viewers. So, gagawin ko lang dyan ay i-delete ko. Delete. And as you can see naman po mga ka-viewers, nawala na po siya ng parang bula. Click mo lang yung delete, ay wala na. Alam nyo ba sa pamamagitan ng this digger na to is mare-recover lahat ng mga dinelete nyo yung pictures. So click lang po natin yan. So ito lang po yung kailangan nyo yung i-click. Dahil kahit hindi na po rooted yung cellphone natin is may scan pa rin po yan. So click lang po natin yan. So hintay lamang po tayo mga ka-viewers dahil mare-recover po yan. At eto na po siya mga ka-viewers. Buti ba to mga ka-viewers na re-recover, no? Eh yung pinagsamahan nyo kapag nawala na yan ay hindi na mare-recover. Lalo na pangit yung pinagsamahan ninyo. So buti pa nga to na re-recover, no mga ka-viewers. So, check lang natin yan at click natin yung recover. Tapos, click natin to. Dahil yung goal lang naman natin dito is i-recover yung dinelete natin pictures. Tapos, hanapan natin ng file or hanapan natin ng tamang file kung saan natin ilalagay yung ni-recover natin ngayon. So, gusto ko siyang ilagay dito na lang sa SD card. Select. So, no thanks. So, tingnan nga po natin kung na-recover. Punta po tayo sa gallery. At, eto na po siya mga ka-viewers. And as you can see naman po mga ka-viewers, is legit na legit po yan na nakakapag-recover tayo ng pictures na na-delete na. So, mga ka-viewers, pwede nyo rin gawin yan, lalo na sa kaka-delete nyo lang or dinelete nyo at gusto nyo ulit ibalik. Kasi ginagawa po yan kapag halimbawa, nag-break kayo ng inyong jowa, syempre i-delete mo yung pictures nyo. Pero paano kapag nagkabalikan kayo, gusto mo ulit ibalik, ay magagamit niyan. So, no problem. So, mga ka-viewers, kung nagustuhan nyo po ito, ay maaari na kayong mag-like at maaari na po kayong mag-comment. Just comment down below lamang po para po sa next video ay ma-shoutout ko rin po kayo. So, mga ka-viewers, babush!